Welcome to Panlasang Bisaya Channel! At ito yung ating gagawin ngayon. Meron tayong pork, ground pork, and lalagyan natin siya ng cornstarch, carrots, minced carrots, yung pinong-pino. Tsaka lalagyan natin siya ng onion. Hindi na ako maglalagay ng garlic. Okay na ako sa ganyang ingredients ko. And then lalagay tayo ng salt, may magic sarap tayo para masarap yung ating Shanghai. And meron tayong 2 eggs. Ganyan lang kadali magawa ng Shanghai. And then lagyan natin ng pepper at saka onion leeks or sibuyas. So ganyan lang po talaga siya kadali. And then halu-haluin natin lahat yung mga ingredients niya. Ayan. Pwede to sa inyong yung mga nagninegosyo, pwede. Saka pag nagninegosyo kayo, wag nyong tipirin sa ricados kasi mas masarap yung maraming ricados, mas maraming nilalagay na gulay or anong nilalagay nyo. Wag nyong tipirin kasi dyan po talaga kayo hahanap-hanapin ng mga customer nyo or mga kung may bisita kayo. Diyan hanap-hanapin yung mga masarap yung pagkakaluto. Ayan, at ganito ako gumagawa ng Shanghai. Yung iba naman, papahaano sila. Ito technique ko kung paano ko gumagawa. Ayan. Sundan nyo lang kung paano ko siya ginagawa. Kailangan manipis siya. Para ka lang naglalaro ba? Tsaka meron tayong egg dyan para pang dikit natin. Ayan. Ganyan, yung parang itupi natin yung bawat gilid. Ayan, ganyan siya. Naghugas naman akong kamay kahapon. Ayan. Mas madali kasi pag ka kamay kaysa mag-gloves, parang ang hirap. Basta maghugas lang naman ang kamay. So lalagyan natin yan siya ng egg dyan para dumikit siya pagka natin. Ayun, ganyan lang siya kadali. Para maganda tingnan yung Shanghai nyo, ganito lang siya. Ayan. Ayan, malaki yung Shanghai natin. Pero kahit kayo, ibibenta nyo yun. Naku, malaki din ang kita nyo dyan. So, ulitin natin. Ito yung gagawin natin. Titingnan nyo lang siya. Yan, sobrang pino yung ground pork na nabili natin. Yan, hindi na siya saktong-sakto lang yung niya. Hindi malaki, hindi rin maliit. Yan, ganyan mo lang siya. Tupi mo lang siya bawat gilid para hindi lumalabas yung laman sa loob. At saka ibabrush mo siya ng egg dyan sa dulo. Ganyan lang kasimple. At ganyan kaganda pag gumagawa ka ng Shanghai. Tsaka patok na patok to pag kayo'y may mga restaurant dyan, mga nagtitinda. Ayan, huwag po nating tipirin. Kailangan ganyan siya. Ayan, hindi na lalabas yung mga laman sa loob niyan kasi nakaano na siya. Sealed na sealed siya. So ayan, nakagawa na tayo ng mga ilang piraso. Ayan, dami na nating nagawa. So yun, at uumpisa na tayong mag-prito. At dito naman maglalagay tayo ng mantika or cooking oil. So ayan, kailangan madaming mantika para lumubog yung ating Shanghai. So mainit na yung ating mantika, ilalagay natin yung ating lumpia Shanghai o pork lumpia. Ayan, mas maganda marami siyang mantika at lubog-lubog na siya. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, nag-subscribe na kayo and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. And
Don't forget like and share, comments, ayon sa gustong mga nakita nyo sa aking video. At ito na, luto ng ating pork Shanghai. Huwag po natin siyang masyadong sunugin. Ganyan lang yung kulay niya. So, lagay natin siya sa strainer para lumabas yung mga mantika niyang dumikit sa wrapper. Yan, ganyan lang po siya kadali. Ayan, at ito na ang ating pork Shanghai. Pork lumpia Shanghai. Ayan. O, di ba ang gandang pagkagawa? Hindi lumalabas yung laman sa loob. So, titikman natin ang ating nilutong pork Shanghai. Meron tayong sweet and sour sauce. Ayan. Ayan, sakto lang yung niya, sakto lang yung timpla niya, hindi maalat, hindi rin matabang. Kasi yung lumpia wrapper is siya, maalat na yung lumpia wrapper. So kailangan kunting asin lang. So napakasarap nito. At talagang paulit-ulitin mo to. Saktong-sakto lang yung niya sa loob. Thank you for watching, guys, and have a nice day. God bless.